guys! Kim here and welcome back to my channel. Ang gagawin nating video for today, and actually nagawa ko na tong video na to dati pa, siguro nung mga nag-start pa lang ako. Pero yung video na yon hindi siya medyo detailed kasi pinag-compare ko lang si Dear Darling Tint versus Tony Moly, Tony Tint Delight. Pero tong video na to, tronong-trono lang talaga to ni Tony Moly, Tony Tint Delight. Tama ba ako? Delight Tony Tint. Bakit baligtad na siya? So, ayan guys. Delight Tony Tint. Parang dati, Tony Moly, Tony Tint Delight. Pero ngayon, iba na siya. At syempre guys, sa video na to, hindi mawawala yung full swatches ng lahat ng shade ng Delight Tony Tint. So, meron tayo dito ang tatlong shade, which is yung tatlong shade talaga ni Tony Moly. Meron tayong number 1. Eto, medyo ano siya, may pagka-pinkish red. And ito naman si number 2 is talagang reddish, medyo may pagka-orange tone. Pero yung orange tone niya is talagang konting-konti lang, lahat talaga is dark red na. And dito naman kay number 3, talagang orange na orange yung kulay niya. At ang price pala nito guys is nag-range siya ng 175. Sa Tony Moly store, makukuha nyo siya ng 175 pesos. And pwede kayong bumili sa mga online shop. Kasi minsan, nagsasell sila na mas cheaper na Tony Moly tint. Pero original naman yun, tsaka authentic. Kasi meron na ding fake na kumakalat na Tony Moly. Kaya dapat alam nyo talaga ang pinagkaiba ng fake sa authentic. Sa online naman, makukuha mo siya siguro pinakamababa is 130 pesos hanggang 150. Kasi yung isa dito, dahil wala akong shade ng number 3, nabili ko siya sa Culture Pop Trinoma. Tama ba ako? Pop Culture? Pop Culture Trinoma for 150 pesos. Marami ako nakikita doon. Yung iba kasi, binibenta yun ng 160 pesos. Then, ikot lang kayo doon. Makakita kayo na mas mura. And then guys, comment down below kung gusto nyo na gumawa ako ng review or parang comparison video ng fake versus original or authentic na Delight Tony Tint. So ayun guys, without further ado, let's get into the video. Nyo yung tatlong swatches ko ng Delight Tony Tint. Noong nagsisimula pa lang ako nagmamit ng lip and cheek tint, isa tong Tony Moly, isa mga naging parang beginner's lip tint ko. At sa totoo lang, nagustuhan ko siya. Kasi talagang maganda siya, guys. Yung consistency niya, hindi siya masyadong thick. Kasi hindi siya masyadong jelly. Hindi matapang yung pagka-jelly na consistency niya. Unlike sa mga ibang lip tint na super jelly talaga. Pero ngayon, yung kanyang consistency is medyo liquid. Liquid na merong konti lang, konting-konti na pagka-gel type. Hindi siya talaga totally buong-buo na gel type. Kaya kapag blenden mo siya sa lips mo, okay siya, perfect siyang pang-blend. Hindi kagad siya yung parang, kasi pag jelly, diba? Kapag nilagay mo yung gel type na tint sa lips mo, yung dito lang talaga na gradient effect, tapos blenden mo siya ng lips mo, talagang alam mo yun, mag-iiwan siya ng mark dito. Hindi siya maganda or parang hindi siya masyadong perfect na gradient lip. Unlike nito, kapag nilagay mo ng ganyan, nabiblend siya ng maayos dahil yung consistency nga niya is more on may pagka-liquidy. Masasabi ko na long-lasting siya kasi talagang nag-iiwan siya ng mark. Ayan. Diba? Hindi siya natatanggal. Talagang nagtitint siya sa lips mo. Kasi ako, nung sinaswatch ko siya, talagang mahirap siyang tanggalin. Talagang kailangan na yung pangtanggal mo nung lip tint is medyo oil-based na cleanser or parang oil-based na makeup remover para matanggal talaga yung tint sa lips mo. Kapag naman nasa lips mo na siya and habang tumatagal siya sa lips mo, hindi siya pangit na nawawala sa lips mo. Kahit natatanggal yung dito niya sa mga side-side, pero yung parang inner part na nilagyan mo, meron pa din. Pero itong nandito, ayan, yung nandito sa pinakadulo talaga, inner part ng lips mo, yun, natatanggal rin siya ng konti. Pero konting-konti lang naman, guys. At saka, hindi naman siya pangit tignan kahit natatanggal yung inner part. Tapos, ang maganda pa sa kanya, pwede mo siyang patungan. Hindi siya yung parang, alam mo yun, namumuo na tint. Ang scent naman ng lip tint na to ay medyo ano, lip tint talaga, guys. Hindi siya amoy cosmetic, hindi matapang yung amoy niya, hindi rin mild. Talagang may scent siya pero may pagka juicy fruit na scent. Pero hindi ganun kalakas yung pagka-fruit scent niya. Tapos yung lasa nito hindi sweet, meron din siyang pagka-mapait. Pero konti lang din naman kasi hindi mo naman siya malalasahan dahil nga hindi naman siya ganun ka-liquidy na talagang papasok sa ngipin mo. Kung tatanungin niyo naman ako, guys, kung ano maganda, kung si Tony Moly or si yung lip tint ng The Face Shop, mas mare-recommend ko sa inyo si Tony Moly. Kasi si The Face Shop, kapag nilagay mo siya sa lips mo, talagang gel type siya. Mas long-lasting kasi to si Tony Moly, kaya mas gusto ko to kaysa dun kay The Face Shop. Yun kasi malawayan mo lang, natatanggal talaga siya, totally. Etern kasi si Tony Moly, madali lang siyang matuyo sa lips mo, madali lang siya mag-dry. Tapos, ang maganda pa dito kay Tony Moly, hindi siya medyo drying sa lips mo. Kung makalimutan mo man na mag-lip balm, kapag nilagay mo tong lip tint na to, okay pa rin siya, namo-moisturize pa rin niya yung lips mo. So, yun, guys, yung aking quick review para dito kay Tony Moly The Delight Tony Tint. Thank you so much, guys, for watching this video, and don't forget to click the subscribe button below and like this video. Meron din akong Instagram and Twitter, you can also follow me there. Para yun, let's be friends, and thank you so much, guys, for watching, and see you on my next one. Bye!